Nakatayo din siya. Oh, bukas. Dali na, ito na. Bukas yung camera ko. Dito mo lang love kasi yung pagkain mo. Ha? Dito. Kahit tatlo sila, dito na lang. Mahirapan sila lang. Patayo love yung video ko love. Ha? Patayo? Oo. Kasi pahiga na yun sa'yo, di ba? Sige, pagbalik natin, ano na lang natin. Ha? Oo. Kapag nagamotorin yung duwag. Baka mabigat. Nagsabiwan ko lang. Mag-isang taon. Baga ako tayo kawatan. Iwan ka pito sa maruroke. Meron dalawa.
natin, pag nag-swimming tayo, mag ano tayo, dala ng tent. Saan nag-entrance? Asher! Oo. Asher! Bitan ka ni Mama. Kamarada na raw, may camera sa likod. Kaya nga, yung ganyan namin, nakalimutan daw sa ano, Cubao. Basta na pa rin. Malaki na na ito. Shirley, sila Shirley, sila Shirley. Ano na? Magluto muna. Lagi na tagarong magkaridor. Ayun pang ibig ni Ana. Nabuksan pa na yung vlog. Start, yun na. Naglalaglag. Yung taon na yun, kataplat. Ano pa, so, kataplat. Dati siya karata na din si Dati Elias siya. Kasi pa yan. Katkaw na katkaw na pagparehi po kasi wala. Ha? Siyempre, makaw na din ako. Ano naisipan nila talaga ng punta? Ay, ba't parang ano? Sige lang eh. Doon mas maganda dun kasi sa dulang. Alam ko yun. Tama ba dito? Oo. Doon kami dati sa cottage sa kabila. Picture ko kayo dali. Naano niya yung lupa. Dito, dito. Ayaw niya. Ayaw mo? Eh. Bidyon mo. Kuya, share, alam mo yan. Kuya, ako, maganda raksal ba? Hindi ako ta. Ako, magano ko na siya kung may yun ko dito. Tala namin. Bibi, floating ka, Bibi po. Marunong ka mag-floating. Wow, nag-floating na! Wow, nag-floating yung baby ko. Wow, galing mag-floating. Katasin niya yung paa niya. Galing ko. Kinain na ng Tignan mo. bye-bye yung pet ko. Galing naman mag-floating ng asher ko. Wow. Nagustuhan niya. Inaabot niya yung busura. Wow, galing naman ang baby ko. Sini na. Magbabad ka rito, napakasarap ng katawan eh. Ibabad mo yung katawan mo dito eh. Alam na kayo, nagsurubungan sa ito. Ay, kuda yung malaki. Duragi ang dungo. Ang saka. Hindi kaya. Boy, makainom. Lubog mo yung cellphone mo?
lab dito. Makaano ko sa gapo. Lab. CR? Doon may tubig doon, ang makakapres ko doon. Ne, mauli na? Karag naman lang. Bakit? Uwi na tayo? 3:37. Run. Ay, di na ako nakain, Will. Anong rack mo na? Pakakalin din. Wala. Oh. May tip 5. Bob! Para na ako mara. Oh, dali. Ibigay. Paano patuloy? Puta. Ilalabo. Nainit ko yung magmoto. Kasi ka mga tanggal. Ah. Ay, nanay. Game! Game! Okay. Play! Ah. Play! Pag play ko, timbre yun naman. Mine. I-receive mo. Pagbaba niya, sabay mo. I-receive mo. Oh, game. Okay. Game. Pag-release to, ano na lang mag-ilag. Lumog-log na ito na tubig. Play. Tumaman, wala mo sa iya. Tumaman mo sa iya. Matamaan si Ann. Patalay ang distansya. Nalayan sa taliha. Play. Wait. Ah. Wait. Okay, go. Puto na naman. Tumayo rin ka. Game. Diyan ka, dala ko. Narayuan. Magrani-rani ka. Nakata si Boy. Rani. Abilin niya ang nagdadala ng bola. Uy, gagawin. Basketball. Pare. Abilin niya. Patrick Araw. Araw, nakuha ang bola. Patrick Araw. Basaan na, dahil na. Good. Baba na. Sir, tama ka, sir, dali. Pinalik. Tinira. Pinalik. Tinira, Ray. I-score kayo mga ka-team. Pag-dribble na, ano? Basto araw. Bata na yun. Puto rin, kumari pa si May nakabang. Ano, zero ka wa pag nagtira. Ligid pa nga. Ligid pa rin. Ano mo ito kawat sa banana? Doon ka mag-umpisa. Papunta dito. Sa banana split ba ka? So, maligid ko sa baybay tapos yung tatangkad mo. Wala yung kaman pala magligid.
bawon. Boy, gusto mo na natin Tangi na. Pumasok ka sa puwet. Kukunin mo natin papunta. Wala na tubig. Kukunin na mga 5 minutes. 5 minutes. Take off. Lighter o lighter. Saan ang tuyo? Tika mo. Picture mo na. Picture kita dito. Oo naman, nagigibo mo kayo. Dito atan. Kaya, drugs na dyan. Ano naman sa na. Ay mo, dito mo ako babalikan. Kala mo yung bundok nito, walang dalawa. Oo. Uy. Wala itong driver mo kuya. Labuyot na lab. Grabe.
Ay ko. Ari ko. Hindi na kaya. Uy. Pwede na lagyan ng ano ng saging. Tingnan natin ito kanina. Vibrator. Yeah. Ang araw. Di kami 5, kundi 4 lang. Ay, hindi pala atin to. Uy! Ride safe mga idol.